at mapasaya ang inyong araw, i-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Good morning mga kabalitaktakan, nagbabalik na naman ang Dynamic Trio version 2.0 upang magbigay saya at kwentuhan sa inyo ngayong umaga. Naku, napakalamig pa naman. Lamig. Oo nga. Oo, 15.5 degrees Naku Celsius po, kanina. Oo. Pero anyway, bibigyan namin ng init ang inyong umaga sa mga kulitan at kwentuhan namin at papangunahan yan ng inyong ate/tita, Sofia Pagaduan. Ayan, at papangalawahan yan ang galing pa sa La Union, fresh from La Fresh Union. from La Union. Pero hindi na initan. Nag-jeep ako paakyat, makahabol lang at Nice. mapasaya lang ang ating Yes. mga kabali-taktakan alas 4 ng umaga. Bumiyahin na ako kasi excited talaga akong makasama na naman kayo. And sana excited din kayo na makasama ang Dynamic Trio kahit na napakalamig. Kaya kunin nyo na ang inyong mga kape, panoorin kami. Ang nag-iisa pong minion in the house, Randy Guzman. Yan, talagang dedicated sa mga viewers. Ayan. And speaking of being dedicated, makakasama nyo din po, dedicated na magbigay ng mga impormasyon at iba't iba pang mga kwento ang inyong gentle giant ngayong umaga, Charles Limon. Yan. Uy, bongga ka ha? Ang Bongga ganda ng ng gupit gupit. mo. Oo. Siyempre, ang hirap ayusin kaya sa dressing room. Para kang bumata Ano? ka, mga 12 years old ka na today. Oo. Grabe. Nagbalik sa grade 6. Oo, kaya naman sa mga nais po kaming mapanood via their television, kung may kuryente pa dyan po sa inyo, ano, Yes. pwede nyo kaming hanapin sa GNN channel, and below that is the Highland TV. Doon sa mga naka-smart TV na, rescan nyo lang ang inyong television channel. Doon naman sa mga naka-antena po, naku, maulan, pero kung nasa loob ang inyong mga antena, ipihit-pihit lamang yan hanggang mahanap po ang Highland TV. Channel number varies po depending on your location, 4412 or whatsoever. Basta kailangan nyo lang i-rescan, hanapin ang Highland TV. Pero pag nasa labas ang antena, wag na munang lumabas kasi we have other ways to watch the morning balitaktakan. Oo, at yung other ways na yan, ano ay ang ating cellphone at mobile data. Tama. Ayan, kung walang kuryente nga, syempre hindi natin magagamit ang wifi. Pero kung fully charged ang ating phones and malakas ang ating signal, pwede nyo kaming panoorin sa aming Facebook Live. Ayan, live na live tayo ngayon. And like, comment, share, send gifts, send stars na tayo dyan. And of course, sa YouTube, live na live din tayo. So gawin na rin natin yung mga sinabi ko from Facebook. And if you also want to follow us from our other social media platforms, meron tayo sa Instagram, sa Twitter, sa Yes. TikTok, and of course, makakalimutan ba natin ang ating website, ang rngph.com, where we publish very interesting articles and replays, of course, of our morning balitaktakan and our Luzon headlines. So, ayan, mga kabalitaktakan, para stay updated tayo, follow na our website. Ayun, ano follow ang Follow ang ano yun? Hindi ko Follow alam. ang Mema. Mema, oo. Ayan. Sige, mga kabalitaktakan, para po sa mga apektado po ng bagyo, nako, atin namang silipin kung nasa na po si Bagyong Neneng sa ating latest weather update ngayong umaga. Sa ating latest weather update, mga kabalitaktakan, nakalabas na po sa Philippine Area of Responsibility si Bagyong Neneng, kung saan ito po ay tinawag na Typhoon Nesat. Ayan, yan yung Nesat? international name niya. Nesat. Pero kapag nakapasok siya dito, Neneng yung Neneng. tawag. Oh. Si Typhoon na Nesat or si Bagyong Neneng po ay nakalabas na po sa Philippine Area of Responsibility. Pero magpapaulan pa rin po ang kanyang buntot dito po sa ating dito sa Luzon, ano, kung saan asahan pa rin po ang maulap at maulang panahon dito po sa ating bansa, and dyan din po sa Bicol region, ano, kung saan apektado tayo ng mga kaulapan dyan ho sa bandang Catbalogan, Samar, dyan sa Legazpi City, Albay.
at dyan po sa Iloilo, and malaki yung mga kaulapan na to na nagpapaulan ngayon dyan po sa Visayas at dyan sa Mindanao. So buong bansa po ang inuulan ngayon. Dito nga po no, sa epekto pa rin ni Typhoon Neneng. So I think may mga kwan na no, LGUs na nagdeklara na po ng walang pasok ngayong Yes, araw. oo. Lalong-lalo na po dyan sa Cagayan kung saan binaha po yung ilang nating mga kababayan. Pero ngayon po, kung titignan natin sa ating satellite, dito sa ating Pacific Ocean, mukhang may namumuong bagyo ulit. Ano? May sagala Another ng one. bagyo ngayon. Ano? So asahan natin by Friday na itong group ng mga ulap dyan sa Pacific Ocean, dito sa bandang malapit sa Hawaii, maging bagyo po at low pressure area. Baka Friday pumasok siya sa ating Philippine Area of Responsibility at lalapit ulit po ito dito sa Northern Luzon. Yun yung nakikita kong track ngayon, ano, as per kay windy.com. Yan yung inaasahan na mapagkakatiwalaan natin kung minsan in terms of sa mga bagyo. Kaya naman maghanda ulit tayo. Nako, napapaulan na madalas dito sa Northern Luzon. Ano, so ang pinakamababang temperaturang naitala po dito sa Baguio City, 15.5 degrees Celsius. At ang pinakamainit namang temperatura asahan natin hanggang sa 22 degrees Celsius. Oo, nako, kaya ang lamig. Alam mo Oo. ba, pagbaba ko dito sa may Baguio City, wow. Pagbaba? or Pagbaba, pag-akyat? hindi, pagbaba ko Ay, na dito, bumaba ka dun. pagbaba ko Ayan. dun sa jeep, umuulan, tapos alas 5, sabi ko, ang lamig. Pero okay lang yan kasi hot naman ako. Hot naman ako. Okay. May hot coffee naman tayo, and bukod sa mga kape, sinigurado rin po ni Presidente Marcos na bagamat paalis na ang bagyong Neneng, alam niya na may mga aftermath po ito. Yes. May mga lubos na naapektuhan ng mga lugar, and sinisigurado po niya ang food security, ang water security, and meron din po daw electricity. Sana nga ay merong electricity talaga po. Pero okay lang din naman kung wala, as long as safe yung mga tao and they have drinking water and food. Yun ang importante, and yun naman yung sinisigurado niya. Especially provinces in the north that have felt the effects, help is on the way. Yan po ang sinabi po or tweet po ng ating presidente sa kanyang Twitter account, and he still encouraged the public to follow the directives of their respective local government units and syempre municipal disaster risk reduction and management councils, kasi kahit anong tulong po ang dumating, kung hindi po tayo makikinig at tayo'y napahamak, baka mahirapan din tayong tulungan or iligtas. Kaya kapag sinabi po nila na kailangan mag-evacuate, we have to evacuate Huwag kasi magmatigas yun ang yung ulo. pinakamalapit na pwede nilang bigyan ng tulong. Tama. Kasi kung super baha na po ang inyong mga lugar o kaya nagka-landslide, mahihirapan dumating agad ang ating mga tulong. But then, rest assured, food security, water, drinking water, and electricity, as long as they can provide electricity, meron po, and mag-iingat pa rin po tayo. Lalo na malapit na ang Pasko, sana sama-sama tayo, ang mga pamilya natin. Kakalungkot, mababagyuhan ka, magpapasko. Pero maraming nagulat dito sa lakas, dito sa ulan dala ni Ni Neneng, no? Neneng. Grabe, Unlike kay hangin. bagyong, ano na yung... Si Carding ba? Si Or si Maymay? Maymay. Oo, Oo. maliit lang yung ulan dala niya, pero Mahangin. mahangin, Oo. mahina, tropical depression. Ngayon, si Neneng, biglang lumakas. Oo. From tropical depression, naging typhoon siya. Yan. So, ready lang Ingat-ingat dapat. lang tayo. And speaking of na-mention kanina ni Miss Ren yung food security natin. So, ayon nga kay President Bongbong Marcos sa isang statement niya noong nakaraang linggo, ang nutritious and affordable food daw sa kanyang administrasyon is very achievable. So, kamakailan, noon pa actually na parang ay tinalaga niya nga ang kanyang sarili bilang agriculture secretary. Ayan, and sabi niya nga is gagawin niya ang lahat para lahat ng Pilipino is mabigyan ng masusustansya at syempre very affordable na rin ng mga pagkain. At ang solusyon daw dyan ay ang pagsuporta of course sa ating mga magsasaka at mga mangingisda, yung paggawa ng mga proyekto na nakatutulong sa kanila, sa ating mga magsasaka at mangingisda, and of course pag-aalaga na rin daw sa kalikasang pinanggagalingan ng ating pagkain. Yun, Oo so yun ang naman. statement niya. So bilang agricultural secretary, he will strive to create projects daw that would benefit mostly our fishermen
and farmers, especially now na lagi tayong binabagyo. So Tama. sila, Oo. yung sobrang naapektuhan, Yes. di ba? I don't know yet kung ano yung tali natin dito sa agriculture na damages ng bagyong Neneng. Neneng. Pero medyo malaki-laki na naman dahil sa pagbaha. And of course, na-mention nga kanina ni Miss Ren na yung tulong para dito nga sa mga naapektuhan is tuloy-tuloy pa rin ang pagdating. Yun. Yan, At oo. least. Meron tayong alam na tulong. Oo, may No, darating. May darating Pero talaga. grabe yung inflation na. Yung Oo. bumili ako ng kamatis kahapon. 25 pesos tatlo lang. Magkano? Ako rin, 25 bumili tatlong ako. piraso lang. Maliliit pa yon. Naku, yan ang masarap sa probinsya, libre lang. Libre. Libre Tapos lang. yung Tama. sibuyas na pagkaliit-liit. Laso na. Magkano? Oo. Laso na? Yung sibuyas Yung ganun, talaga. oo. Yung red na onion na pabilog. Kaya nga, Kasi pag laso laso na. na, pahaba. Ah! Pag yung red na bulb na ganon, magkano yun? 15? Ang Oo. liit-liit. Wala na bang mas malaki dyan? Wala. Meron po, kuya. Pero Magkano yan? 20. Parang liit lang. Oo, Mm-hmm. sana masolusyonan tong inflation na nararamdaman natin Oo nga. ngayon dito mga kabalitaktakan. Pero dito naman po lipat naman tayo sa Kamkrame dahil malaki naman po itong ginagawa ngayon na pagpupuri ng PNP sa ilang mga militante dahil nga po hindi po nila, iniurong po nila ang kanilang pagsuporta po sa CPP-NPA. So Wow. pinasalamatan po ni Philippine National Police Chief General Rodolfo Azurin Jr. ang ginawa pong efforts ng Department of Interior and Local Government na isinasagawa po ng Philippine National Police at Philippine Army na nagresulta po sa pag-withdrawal ng suporta ng higit 204 na mga rebelde dito sa Central Luzon mula sa kanilang pagsuporta sa CPP-NPA or Communist Party of the Philippines at New People's Army na nangako po ng allegiance, who pledge allegiance to the national government. So, Azurin particularly commended Police Regional Office Region 3, Police Brigadier General Cesar Pasiwen at iba pa pong mga member agencies ng Regional Task Force and Local Communist Armed Conflict dyan po sa Region 3 at ng Regional Mobile Force Battalion 3 para po sa kanilang pagpapatuloy na efforts para po mapuksa itong terorismo na ginagawa ng mga CPP-NPA. Kasi nga din naman, malaki po ang naging withdrawal ng support na ginawa ng mga miyembro ng Alyansang Manggagawang Bukid ng Gitnang Luzon, Nueva Ecija Chapter, si Nelson Messina Command Under Kilusang Larangang Guerrilla Tarlac Zambales at Milisyang Bayan at Kalipunan ng Damayan Mahihirap o Kadamay at ng United Luisita Workers Union at yung PRO3 Makatao Center of Camp Olivas dyan po sa San Fernando City, Pampanga noong nakaraang Thursday. That's good na meron din na wini-withdraw na support from the CPP-NPA. Tama na yung gera, no? Tulong-tulong na lang tayo in rebuilding our nation. Oo, and whatever siguro itong what they need siguro, they can always ask. Pero yun nga, kulang kasi sa education and ang nafe-feed sa kanila Ibang na information. education is something that is against Negative, the government. Oo, pero at the end of the day, we are the government the people are the Tayo-tayo government. din And magtutulungan. if you need help, you ask the government in order for them to give back what Tama. you Diba? deserve. Tayo Oo. ang dapat Oo. nauuna. Yes, Tayo hindi magluklok. dahas kayo dyan. Naku, tigilan nyo na ang dahas. At mamasyal na lang tayo dito sa Pangasinan. Kasi nga po, Bakit? isinagawa po dyan sa Pangasinan. Ito pong kanilang Provincial Tourism Office. Together with other employees, nag-ikot po sila dyan po sa Pangasinan. At pinangalanan nila itong Capital Tourism Trip. Napakaganda po Wow. kasi inikot nila yung Pangasinan Capital Tour Project. Bahagi po yan yung heritage sites, tourist destinations, livelihood centers sa Lingayen and other places po. Again, si Ma'am Malu El Duayan ng Provincial Tourism Office and Provincial Administrator Eli Patage, ayun nga, and other provincial employee. Alam mo, ito yung maganda hindi yung though maganda din naman na ang invite natin is mga vloggers or talagang mga nagpo-post kasi para makita ng ibang mga tao Tama, or oo. yung viewers nila. Pero ang maganda dito, inuna nila yung mga employees kasi nga Oo. paano mo ikikwento ang ganda ng iyong bayan Tama. kung hindi mo alam ang ganda ng iyong bayan, 'di ba? Yo, Kaya ang tama. dapat nangunguna talaga diyan sa mga tourism trip ay yung mga taga doon para alam nila yung heritage, yung history ng Oo, sarili alam nila. nilang bayan at pag
kapag merong nagtanong sa kanila, saan magandang mamasyal? Oo. 'Di ba? Yun yung pagkakamali minsan ng mga tao, no? Parang saan magandang mamasyal dun sa inyo? Ang alam mo lang, Beach isa na lang, lang, dalawa oo. lang. Yun pala, ang ganda ng history. Eh pag sinabi mo yan sa mga tao na makakarinig, at least, ay, mapasyal nga ako, ang ganda pala ng history niya. So, good job dyan. Sana makapasyal din. Pa-invite din kami. Pa-invite din. Governor, Oo. baka naman, pa-invite. Pero Dami. same lang ata dyan din sa La Union, yung integration Oo, trip. pero yun nga na-mention ni Ate Ren kanina is dun kasi sa La Union, dun sa familiarization tour. Familiarization Oo, tour. nag-invite Ayun. sila ng vloggers. Vloggers. I think naman, free naman kasi yung Yes. public na pumunta Oo, doon sa pwede. Capitol of La Union. Pero maganda yung suggestion ni Miss Ren. Mauna muna tayong mga taga La Oo, Union. di ba? Oo, kasi ang Taga-probinsya ganda. ka, di mo Oo, gusto yung kunyari akong probinsya, taga kunwari. Kaba, Oo. yung mga LGU o pag yung Kaba, meron silang tour, ikutin na lang Tama. buong La Union. Para 'di ba? Hindi yung ay apa naman di Pangasinan na akong ti La Oo, Union. meron pa Yun palang natitirang maganda. Maganda pala. Magaling. Oo. Good job. Anyway, Good job. total pinag-uusapan na natin ang La Union, atin namang tingnan ang isang programa nila na talaga namang makapagpapangiti sa atin. Wow. Dahil ang pangalan nga nito ay Isam Tinam Nama. Ayan, Ay, Isam bakit Ti- nakasmile? Oo naman. Ang Isam Tinam Nama program ay isang programa kung saan ito nga bukas ito sa kaprobinsyaan ng La Union. Isa itong libreng operasyon sa mga may cleft lip at palate. Okay. Ayan. So ito ay inilunsad, upang makatulong sa mga mayroong bingot na mabigyan ng panibagong ngiti at pag-asa. Ayan, so ito ay isang proyekto again na nasa ilalim ni Governor Rafi Ortega David at kanyang sinabi, and I quote, "I look forward for more indigent na mga kaprobinsyaan na mag-benefit daw dito nga sa programang ito. Most especially sa mga bata, the children, to be able to share their sweetest smiles." O yun. Yes. So itong programang ito ay pinangunahan po of course of the Provincial Government of La Union, ang Smile Train Philippines, Lorma Medical Center, and Smile Train accredited. Naku, kay Governor Rafi, napaproud talaga ako sa kanya super kasi Oo. prinamis niya dun sa speech niya noong first Oo. flag ceremony niya na sa first 100 days ko, parang hundreds din yung parang projects na magagawa niya. And ever since sinabi niya yun, actually, mga kabalitaktakan, everyday, May nagpa-publish iba, no? sila sa Oo, may paproyekto Facebook. siya. Oo, na iba-iba nga, hindi lang siya nakafocus sa healthcare, Oo. hindi lang sa tourism, hindi lang sa agritourism, ganun. Talagang iba-iba. Oo, Nako-cover lahat ng totoo. sector. So, And despite, Sofia, dahil kami taga La Union, despite her being a mom, Oo. na nagpapadede Oo, pa oo. ha. Buti Oo. sana kung yung anak niya 5 Malaki years old, na, 7 oo, years malaki old, na. ipaalaga mo na lang, kaya na niyan. Pero siya may baby siya, pero sa lahat ng pinopost nila na projects niya, andun siya eh. May Oo. picture siya eh. So parang wow, ang galing naman, di ba? Ganun talaga ata pag pinagbigyan natin ang mga kabataan na Empowered. mamuno rin, no? Ang mga kababaihan, mga kabataan. So, Yes, tama. maganda siguro i-try. Dapat talaga may spice lagi. Hindi naman sa sinasabi namin hindi okay yung matatanda. Oo. Pero Oo. kailangan kasi ng voice ng Chance. makabagong Something new. makabagong generation para mag-jive. Oo. Para Tama. 'di ba kasi usually dati 'di ba parang yung mga bata wala silang idea sa Yeah. government. Wala silang pake anong project ba 'yan. Pero ngayon since nakafocus sa kanila, they can Meron na. relate. They wanna help. Kahit Yes, nga mga tama. SK ngayon active eh. Oo, no? oo, aktibo, oo. aktibo. Kapag meron silang parang role model sa taas na makikita nila ay, kung kaya niya, kakayanin ko Oo. rin. That's good. Kayang-kaya. nice. Oo. Ayan. Pero nice. mukhang hindi natin kakayanin dito sa Baguio City. Bakit? Nako. Ang pagtaas muli po ng kaso ng COVID-19 dito po sa ating lungsod. Nako, ating silipin nga kung ilan po ang itinaas. Ayon po kay Dr. Rowena Galpo ng City Health Services Office, may pagtaas po ng kaso dito sa ating lungsod for the past 2 weeks. So, ang positivity rate natin ay umakyat po from 4.66 ay naging 5.3% po as it is continue to be a low risk level. One status, yan po ang sinabi ni Dr. Galpo. So sa kanya pong regular management committee meeting ng pamahalang lungsod noong October 11, sinabi po ni Dr. Rowena Galpo na ang average daily attack rate ng lungsod ay tumaas po ng from 2.6 ay naging 2.8 per 100,000 na katao dito sa lungsod. So the city has also had a COVID-19 2-week growth rate
of negative 14 to negative 13.33%, an uptick in its weekly infection rate of 0.78 to 1.13 and a decrease in average tests done of 240 to 193 during the period. Mababa na daw yung mga nagpapatest, kaya malaki daw tulong pa rin ito pong pagbabakuna at tinitingnan din po nila yung iba't ibang mga variant na pwedeng salarin dito, ano, kasi nga din naman sinabi po niya na ang BA.5 is the most dominant dito sa lungsod at 66% at BA.1, 0.1, 0.529 32% at BA.2 0.12.1 and BA.4 subvariant at 1% each. Yan po yung sinabi ni Dr. Rowena Galpo. So, dati-rati, nakikurious tayo kung may Delta na, kung may Alpha variant. Dito. Ngayon, parang wala na eh. Oo. Oo, Actually, alam mo, pero 'di ba, usually sinasabi natin sanay na. Pero biglang na-realize ko na parang ang pangit pala pag sinasabi natin na wala yan, okay na yan, nasanay na tayo. Kasi parang, wala lang, parang lately lang na-realize ko na I had friends that has family members who passed away Tama, dahil sa COVID. Tapos parang, bigla ko na-realize na pag sinasabi natin na wala yan, kaya na yan, masyado lang tayo nagpanic, na parang na-invalidate na, ang hirap pala, di ba? Hirap Parang mamatayan. namatayan pala sila, Yes. bakit mo ini-invalidate na okay lang yan, ba't mo binabaliwala? Though humi naman siya, hindi natin pwedeng sabihin na kalokohan lang yung COVID, Tama, gawa-gawa oo. lang yan. Kasi Oo. may mga namatayan. Yun, wala lang, na-realize ko lang. Share ko lang. Share ko lang. Tamang-tama naman yun. Parang at some point, nagiging insensitive na rin Oo. tayo. Oo, Kahit hindi tama. tayo naniniwala, maybe we still follow the health protocols. Yes. Para na rin sa ibang tao, hindi lang para sa sarili natin. Or kung ayaw nyo maniwala, okay lang. Basta, wag na lang nating sabihin, loko lang yan, gawa-gawa lang yan. Oo. Kasi nga, yan Maraming na-realize namatay. ko, marami ang namatay po. Madaming namatay yan. And, para maging health, okay na ba? May chismis pa yun ba kayo lang. dyan? Wala tayong chismis. Wala na. Oo, Kala yan ko lang. baka mamaya sasabihin ni Charles, may chismis pa siya. Pero speaking of health, mamaya po, isa pong doctor, ang makakasama natin or expert po pagdating sa medical. Pero tinuturo niya or isinishare niya ang kanyang kaalaman gamit ang TikTok. Yes. Naku, madaming makaka-relate ditong mga bagets kagaya namin ni Sophia. Kagaya namin ni Sophia, mamaya bakit abangan di? nyo sino kaya ang ating Dr. TikTokerist. Yes. Ayan. Sige, magpapakonsulta nga ako kay Doktor mamaya. Parang Pero nasa bagets mamaya lang eh. naman po ating antabayanan kung nasan na po si Bagyong Neneng at anong nangyari, bakit lumakas si Bagyong Neneng. Naku, atin po yung alamin mamaya sa interview natin. Kasama po si Efren Dalipog, ang ating weather observer dito po sa DOST Pag-asa. Nako, pero bago ang lahat ng yan, these are very stressful times. Ay, And oo we naman. Oo. always find a way dapat na Oo. pangalagaan ang ating sarili. Paano mo ba pinapangalagaan ang iyong sarili, Sir Charles? Tulog. Ikaw, ate. Yun lang. Hindi ko kailangan alagaan ng sarili ko. May Ay, nag-aalaga na sa nag-aalaga na akin. dyan. Sana all na lang. Wala. Wrong question. Nainggit ako bigla. Pero anyway, dito sa ating video ngayong araw na ito, ngayong umaga na ito is may papakita kung paano nga mapangalagaan ang ating sarili mula sa isang point of view ng ating isang intern na si Diana Balse. So ayan na nga, panoorin natin ang video na ito. So, ayan guys, nandito na tayo ngayon and magpapaayos ako. Hashtag self-love, hashtag self-care. Kasi tignan mo naman ang looks natin for today. Sobra na tayong nakakahaggard. Tapos yung mga eyelashes natin, fill in the blanks na girl. Kaya for today's video, papaayos ako ng hair, magpapa-nails, and of course, magpapa-lashes. Kaya tara, samahan niyo ako. So guys, nandito na tayo ngayon for my pamper day. At tara, pasok tayo.
Sa pagpasok pa lang natin, makikita na kaagad yung kakaibang interior ng salon na ayon sa owner, gusto niyang maiba ang tema ng salon niya na black and simple yet classy ang datingan. Dito na tayo ngayon sa loob and ang alam ko ma'am, tatanggalin ko muna yung mga lashes ko noon po Ano po bang process ma'am pag pag tatanggalin yung mga dating lashes? Ano yung nilalagay natin? Glue remover. Glue remover, ayan. Masakit ba yan ma'am? Para Pag in-open mo, pag pumasok sa so kaya dapat guys, for the sleeping beauty muna tayo. Kaya wala mo nang makulit. Okay, antayin niyo muna ako. Ayan, so magsa-start na kami. Sige. Bye! habang feel na feel ko naman dyan yung pagpikit, nilalagyan ni ma'am ng tips and all yung mata ko para i-prepare sa pagtanggal ng mga old lashes ko. Ma'am, mga ilang minutes binababad pag nagtatanggal ng old lashes? Mga 15 minutes. Pero ito, madali lang. Ang tao, iba-ibang eye shape ang meron yan. Ano bang bagay na eye shape pag pag kasingkit yung Depende kasi siya dun sa structure ng face. Kunyari, singkit is maitim or matangos ang ilong. Usually pag singkit yung iba deeper, thicker, iba-iba. Pero sa akin, ma'am, ano ma-recommend mo na yung Deeper. Dito naman sa part na to, iniisa-isa ni ma'am yung paglalagay ng mga eyelash extension sa mata ko. Isa-isa yan, minamano-mano niya para maging pak! O, diba? Wow! Ayan guys, so as you can see, full na ulit yung lashes ko. Wala na siya ulit blanks at di na siya stress. Parang ako, di na ako stress kasi nakapagpa-pamper na ako today. Kaya, ayan, pag need nyo ng lashes, ayan, wag na kayong magdalawang isip. Treat yourself kahit minsan. Waiting lang ako sa friend ko. Ayun siya. Hello! Okay, so, siya, nail extension siya kay ate. Ate, hi! Ayan. Dito naman, yung friend ko muna yung nagpa-nail extension. Ako sana, pero gusto kong maging plain and simple kasi naging bold looking na yung eyes ko. Kaya siya na muna yung sumalo sa akin. Tingnan natin yung magiging result. Wow! Ay, mga girls, alam nyo ba? Meron din sila dito ang coffee, ayan, coffee, na pwede natin, inumin, naantay ko lang din. Yung isang friend ko na si Trisha, nagpapalashes din siya. So, ngayon naman, magpapa-treatment naman tayo ng hair kasi ang recommended ni Ma'am China is magpa-treatment na lang daw tayo para hindi masira yung natural color ng buhok natin. Kasi syempre, di ba, alam mo na, pag 5:30 kang gising araw-araw, girl, damage din yung buhok sa pagligo araw-araw. Or kaya naman minsan, di rin naliligo, di ba? Kaya, ayan, deserve natin ang self-care and self-love. Dapat, sarili-treat din natin yung sarili natin. Okay, so binababad lang yung hair natin sa treatment para ma-absorb. And then later, babanlawan na ulit ni Ma'am China. This time, binabanlawan na yung hair ko and super excited na ako sa magiging result. Ooh! Although treatment lang siya, healthy pa rin siya sa hair natin. And for the result, charan! Looking young and fresh na naman tayo. Minsan, deserve natin i-treat yung sarili natin. Kasi syempre, para worth it lahat ng pagod natin sa sarili natin, kailangan din natin syempre paganda yung sarili natin.
first and only 5-star mountain resort in the Philippines is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Oras po natin, alas 7:38 na ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na po. At ngayong umaga, ating alamin, nasa na si Bagyong Neneng. At kung may susunod pang mga bagyo, nako, ating alamin yan po. Kasi makakasama natin ngayong umaga ang isa pong weather observer mula po sa DOST Pag-asa, si Sir Efren Dalipog, mula po dyan sa Pag-asa Observatory. Hello sir, magandang umaga po. Yes, good morning. Now is our public weather forecast issued at 4 a.m. today, October 17, 2022. Synopsis: southwesterly surface wind flow affecting southern Luzon and Visayas. Forecast: Ilocos Norte and Ilocos Sur will experience cloudy skies with scattered rain showers and thunderstorm caused by the trough of the Typhoon Neneng. Occidental Mindoro, Palawan, and Western Visayas will have cloudy skies with scattered rain showers and thunderstorm due to the southwesterly surface wind flow. While Metro Manila and the rest of the country will be partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorm due to the localized thunderstorm and the southwesterly surface wind flow. Moderate to strong wind blowing from the southwest to southeast over northern Luzon, and the coastal waters along these areas will be moderate to rough. Moderate to strong wind blowing from the southwest over Visayas and the rest of Luzon, and the coastal waters along these areas will be moderate to rough. While light to moderate wind blowing from the southwest to south over Mindanao with light to moderate wind. Okay po, sir. Sir. Sir, ngayon na nakalabas na po ito sa Philippine Area of Responsibility natin, mararamdaman na po ba natin itong amihan or wala pa po? Hindi pa po masyadong malakas si amihan ngayon? Si amihan ay medyo humina po. Wala pa, as of now, wala pang effect sa atin. So, yung southwesterly surface wind flow ang nakakapik sa atin. Okay, sir. Kasi last na pagtingin natin by Friday, lumalakas po siya from a tropical depression, lumakas po siya into a typhoon category. So, ano pong nangyari dito kay Neneng? May nangyari din po ba yung kagaya kay Carding na explosive intensification? Or malaki lang talaga yung kanyang nahihigop na lakas kasi nasa dagat po ito, sir? Ganyan nga, biglang lumakas kasi nasa dagat yun eh. Malapit sa southwest China. Or south ng China. Nasa dagat yun kaya lumalakas. Oo.
Kasi nung pagdaan niya dito sa Batanes, sure na matatamaan siya ng shear line. Hindi po ba isa po ba yung shear line sa mga nagpalakas dito kay Bagyong Neneng dito sa pagdaan niya po dito sa ating bansa? Ano ba? Yung shear line po mula po sa northeastern part ng southern ng Japan dito umiihip dito sa Cagayan. Isa po ba ito sa mga nagpalakas kay Neneng, itong shear line? Oo, pwede rin po, yon. Yung shear line. Isa din yon. Oo. Pero sa ngayon, malakas pa rin po ba si shear line? Kasi dito sa Cagayan, medyo nakikita pa rin natin itong malalakas na pagulan, lahat binaha. Ngayon, ano po yung nakikita natin, sir, na epekto neto? Yung shear line, medyo malayo pa yon. Malayo sa atin yung shear line. Noong isang araw, medyo lumalapit, pero as of now, lumalayo. So, hindi naka-include dito sa synopsis yung shear line. Yung southwesterly surface wind flow ang natin ngayon. Yung prevailing na weather condition. Oo, sir. Kasi marami yung nagulat dito po sa ulang dala ni ni Neneng. Kasi akala natin mahinang bagyo lang to from tropical depression, lumakas siya to tropical storm at yun na nga naging typhoon. Sa ngayon, sir, ngayon po meron pa po ba tayong inaasahan na mga papasok na bagyo dito sa ating bansa? As of now, wala pa tayong nakikita. Sa baka next week ng mga Friday, gano'n, meron ding mabubuo na lumalapit sa extreme din Northern Luzon. Binabantayan natin. Oo. Dito sa part ng, parang may nakikita akong mga grupo ng kaulapan dito po sa Pacific Ocean. Pero ngayon, sir, dito naman po sa Bicol region at dyan po sa NCR, may nakikita tayong pag-ihip ng mga parang column or mga grupo ng kaulapan. Ito'y buntot pa rin po ba ni Neneng or iba po ito? Easterlies po ba ito na makaklasify natin or wala naman po? Medyo mahina mga to. Baka in the next few hours, mawawala rin itong cloud band. Mawawala rin na yan. Oo. So for sa mga susunod na araw, sir, ano po yung aasahan nating weather dito po sa Northern Luzon? Ano po yung 3-day forecast natin for Baguio City at the rest of Northern Luzon, sir? Oo, for the next 3 days ay yung prevailing weather condition natin ay yung localized thunderstorm rin. Ang magbibigay ng kaulapan sa atin na ulan. Normal yon sa ganito. Oo. Na normal lang po ba to kapag may transition tayo ng hangin from habagat to amihan na may mga ganitong localized thunderstorms? Yes, sir. Oo. Normal lang yun. Yung localized thunderstorm sa atin. Okay po, sir. Sige po, sir. Makikibalita pa rin po kami dyan po sa Pag-asa kapag may mga susunod pa pong mga bagyo. And baka may mensahe po ang inyong ahensya sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po dito sa Cordillera at dyan po sa Cagayan na labis na pong binaha nitong bagyong Neneng po. Oo, sir. Palagi tayong manood sa news ng sa Pag-asa para malaman natin kung anong status ng weather condition natin. Alright, sir. Alright, Sir Efren, with that, maraming salamat po and thank you very much for your time dito po sa Morning Balitaktakan, sir. Okay, thank you. Welcome.
Ayan, yan po si ating kasamang Efren Dalipog mula po sa DOST Pag-asa. Ukol nga po dito sa Bagyong Neneng. Biruin nyo, no? Binabantayan lang natin from tropical depression, naging tropical storm until lumakas po ito at naging severe tropical storm and then typhoon. Yan po si Bagyong Neneng. At least nakalabas na po siya dito po sa ating Philippine Area of Responsibility. Pero meron pa rin pong mga binaha dito po sa La Trinidad, dyan po sa Strawberry Fields at dito nga din po sa iba't ibang bayan dyan po sa Cagayan. Ayan, mamaya po antabayanan nyo yung mga latest updates dito po sa Bagyong Neneng. Tumutok lamang po kayo sa Luzon Headlines alas 6 po ng gabi at magbabalik pa rin ang Morning Balitaktakan. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba naman hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Nako, ang aking bisita ngayon, madami na namang kikiligin at matutuwa dyan. Pero bago ang lahat, kailangan ko munang basahin ng maayos. Babasahin ko talaga, mahirap magkamali kapag big time talagang ating bisita. Ang ating pong bisita ay isang 23 years old na napaka-poging binata from Pidigan, Abra. He is a graduate of Medical Technology and is currently a second-year medical student sa isang university dito po sa Baguio City. And bukod po sa pagiging malapit niya sa medical field, isa din po siyang TikTokeris. Nako, let us now welcome si Sir John Ezro Parinas. Good morning, sir. Naimbag nga bigat kanyayo amin, naimbag nga bigat Baguio. Ayun, nako, Ilocano mat gayam ni sir, nag-English Tagalog pa ako, sir. Pero bago ang lahat, sir, kanina medical field sinabi ko, mahirap ba? Bago tayo pumunta sa TikTok, mahirap bang medical field? Actually, wala akong tulog ngayon. Pero ayan, thank you for having me here and sobrang isang malaking opportunity ito for me to makapag-vlog na rin ng TikTok contents ko. Oo naman. And yun, speaking of TikTok contents, ano ba ang iyong content sa TikTok, sir? Ikaw ba ay mga heartthrob na POV or ano ba ang iyong content? Actually, yung TikTok contents ko, nag-start lang siya randomly, yung mga sayaw-sayaw, yung mga nag-start din siya as unboxing videos, pero
trinay kong mag-branch out into creating lecture videos for medical technology students, medical topics. So, na-try ko na rin gumawa ng funny video. So, ginagawa ko talaga lahat para sa mga katusok. Yung mga katusok ko nga dyan. Oo. Sir, sabi mo, no, medical. Yung iba kasi, kapag napanood, ito bang mga videos mo ay somewhat funny? Paano ka nag-isip ng content na hindi ma-offend yung ibang mga nasa medical field din? Actually, for me kasi, kapag gumagawa ka ng content, dapat, aside from having a quality content, dapat tinitignan mo rin yung mga ethical issues in medical field or the societal issues. Dapat nagiging sensitive tayo sa mga ginagawa nating contents. Hindi lang yung gawa tayo ng gawa. There are certain guidelines kasi na pina-follow ko before I create. Dapat dumadaan muna siya sa masusing deliberation dun sa utak ko, ganyan. And hindi lang dapat tayo gumagawa basta-basta ng videos. Ayan, Sir John Ezra, alam naman natin na kailangan talaga sa TikTok in order for you to gain really viewers, yung hindi napadaan, yung talagang ifa-follow ka, dapat kasi doon, kuwela ka, o kaya yung iba nga, di ba, pa-sexy. Ikaw, gaano kahirap yun, sir? Kasi very serious since medical student ka, no? Ikaw, sa tingin ko, funny ka sa iyong sa tingin ko sa iyo parang maganda ang aura mo, very pero medical ka eh. So nandun yung serious pa rin no sa pagdating sa mga ganito. Paano mo yung gina-jive yung sa pag-content? Nagiging coping mechanism ko kasi ang paggawa ng content. Kasi, med school is really stressful. And kailangan natin ng pag-vent outan. Yung content creation kasi yung nagiging way ko para malabas yung stress ko sa med school kapag mababa yung scores ko sa quizzes. Nagiging content din siya. Yung mga nafe-feel ko about my day, ayun, ginagawa ko siyang content. And may time na before ako matulog, meron ako naiisip na joke, okay, I need to create a content about this one. So, ayun. So, hindi lahat, sir, sa medical, meron ding mga kwela-kwela? Yeah, merong mga kwela. I have funny videos. Actually, yung mga vlog ko lang, nagta-travel ako, papunta akong Manila, tapos ginagawan ko siya ng content. Wala lang, kasi maraming natatawa, and marami ring, buti nga may mga nakakagets ng jokes ko, kahit super, medyo tito jokes. Alam mo, sir, ako kasi nagti-TikTok din ako. Wow! Nagti-TikTok din ako. Pero yung mga TikTok ko kasi, alam mo yung kahit pa-cute lang, mahirap kasi gumawa ng content, it takes time kasi papanoorin mo, tapos biglang pag kailangan, yun ngang mga letters doon, akala nyo ba nilalagay lang yun? May mga duration pa yun, no? Sir, paano yun? Kung maggagawa ka ng content, tapos nag-aaral ka, nagre-review ka, paano mo na pagsasabay na yun? As I have said earlier nga, nagiging coping mechanism ko siya. Ginagawa ko lang siya every after ko mag-aral. Siyempre, hindi mo naman uunahin yung content creation before ka mag-aral. So, ginagawa ko yon siguro after the class or after I review. And parang nagiging routine ko na siya sa buhay. So, as you can see on my TikTok, nagiging na siya, parang super dami ko nang pinopost na hindi ko na namamalayan na, ang dami na pala. And may mga tao, I have a lot of followers na rin from different fields. Hindi na lang siya dun sa medical field. I have diverse followers na rin from the liberal arts part, from the engineering and architecture. Kasi nagulat din ako na there were some students na nag-approach sa akin na napapanood ko po kayo sa TikTok, and I think that's good na hindi lang yung medical field yung nare-reach ko. Sir, dun sa sabi mo, hindi lang medical field yung nare-reach mo, pero nung nag-start ka, sir, ano yung naging inspiration mo, or ito nga ang gawin kong content, medical. Though nasabi mo nga kanina na parang gusto mo lang mag-share. Pero, do you do your research? Kasi, syempre, baka may mga nag-comment na ba na mali naman yung sinasabi mo or kulang. Paano, sir? Actually, before I create a content, lalo na sa mga medical-related content, I do my research. So, ayan, nag-search muna tayo sa mga websites. Like, yung mga website talaga na trusted, like the NCBI, medical websites talaga. Hindi tayo naglalabas ng kung ano-anong mga kasi 'di ba may mga tinatawag tayong misinformation and disinformation. Ayaw naman nating ma-mislead yung mga viewers natin. And napaka-relevant kasi ngayon nung
pagbibigay ng mga information na dapat reliable and time-bound nga talaga sa sa nangyayari sa society natin. And ayun, research and fact-based dapat tayo. Sir, when we talk about your contents, can you tell us kung ano yung mga usual na sa medical field, yung mga nagawa mo ng content na biglang may mga magko-comment na, wow, ganun pala yun, na nakatulong pala. Ano yung usual about sa hindi ko kasi alam mga ka-MB yung terms natin sa medical, pagdating sa medical field, pero tungkol saan, mga sakit ba or paano ba yung ganito? Paano po? Okay. Yeah, I talk about sicknesses. Gumagawa ko ng content about mga sicknesses. And I created this video about when we say kasi sa medical technology, hindi lang naman kami yung taga-examine ng mga likido sa inyong mga katawan. Kami yung kumukuha ng dugo. Wow. So, ayan, isa sa ginawa kong content ay yung paggamit ng alternatives when I say alternatives, yung paggamit ng gloves as a tourniquet. Yung tourniquet na sinasabi ko, yun yung nilalagay dito before they get blood from you, di ba? So, ayan, nagulat sila na pwede palang gamitin ang gloves. Kasi in the Philippines nga kasi, hindi naman lahat ng hospital, hindi naman lahat ng laboratory may mga kagamitan. So, nagbibigay rin ako ng contents and pieces of advice kung paano gamitin yung mga alternative na bagay sa hospital sa pagkuha ng dugo. So, ayun, maraming nagugulat na, pwede pala yun, yung mga ganong bagay. Sir John, why do you think is it necessary or important na sa TikTok is hindi lang siya puro mga sexy, hindi lang puro kalokohan, pa-cute? Why is it necessary sa iyong palagay po na meron ding mga contents na nakatutulong talaga for educational purposes? Okay. As we all know, ang TikTok kasi ay isang napakalawak na platform and isang napakalawak na media. And for me, ang pag-create kasi ng mga educational content ay nagbibigay, napaka-relevant nun. We must have contents na hindi lamang talaga yung pa-sexy lang kasi ang TikTok ay isang, it's really, lahat ng mga tao na nanonood dyan, may mga bata, from bata to matanda. And ang pag-create kasi ng mga educational videos ay nakakatulong din sa pag-enhance ng mga utak rin at thinking ng ating mga citizens dito sa Pilipinas. Lalo na ngayon nga, as I have said earlier, na laganap na ang misinformation and disinformation sa ating bansa. And we really need to eradicate that kahit paunti-unti, kahit sa simpleng pag-post lang ng video na dapat fact-based and evidence-based nga. And it's nice, no, sir, kasi totoo naman, madaming bata, kahit mga pinsan ko na bata, hindi sila nanonood ng Peppa Pig. Nasa TikTok sila. Meron nga akong pamangkin na parang 7 pa lang siya, memorize niya. Alam mo, sir, ang mga sinasayaw niya, Andrew E. songs. Siyempre, ikaw, di ba, mababother ka kasi nakikita mo yung mga, alam niyo naman yung mga dance step na ganun, tapos ginagawa ng mga bata. And it's nice din na nanggagaling yung itong mga educational na mga contents sa mga experts na kagaya nyo, hindi yung basta-basta na lang, mamaya gayahin nga ng mga bata. Sir, ano naman ang message mo doon sa mga tao na gustong magsimula ng kanilang TikTok account? Ano yung mapapayo mo? Paano ba sila makaka-gain ng followers since ikaw naka-gain ka na? Ano yung kailangan nilang hanapin sa sarili nila? For me kasi, you just be yourself. Kailangan mong maging confident and self-esteem. The more na nakikilala mo kasi yung sarili mo, doon mo makikilala yung core mo or yung strength mo, kumbaga. Okay lang yung maglaro-laruin mo lang ng random. Huwag ka muna mag-start sa specific na content. Try mong sumayaw, try mong kumanta, and try mo rin maging kwela. Kasi doon mo talaga makikita kung saan ka talaga magbo-boom on TikTok. And don't mind your bashers, guys. Yeah, yun lang for me. Ayun, pero meron lang pala akong naisip kasi aside from dun sa comments, sir, na mali naman yon or kulang sa information, meron ba na time na parang, syempre ikaw nasa medical field ka, na may mang babash sa'yo na sasabihin, ano ba yan, bakit ganyan ang ginagawa, professional to? Ano yung gusto mong sabihin dun sa mga takot na ma-judge sila dahil baka ang tingin nila sa mga nagtitiktok ay, ano ba yan, parang nakakahiya? You know what, guys?
that's life, and dapat hindi natin tinitake seriously lahat ng bagay. Although in medical field kailangan talagang seryoso ka kasi it's life. Pero in terms naman kasi of, content creation, kailangan talagang matibay yung loob mo sa mga bashers. And as long as wala ka namang tinatapakang mga tao, as long as you know that you're doing good naman and doing great, yun lang, for me, don't mind them. Basta just sweep out of your shoulders na lang yung mga sinasabi nila. Oo. Sir, saan ka ba namin mapapanood? Para naman makanood naman kaming mga kabalitaktakan. Okay, actually, you can follow me on TikTok at ezrojan_RMT. Ayan, guys. Nagla-live stream din ako dyan habang nag-aaral. Ayan. So, samahan nyo ako mag-aral every night or every other day. And you can follow me on my Instagram account at ezrojan. Ayan. Facebook, sir. Sige. Plug na rin natin. Ezrojan Pariñas. Yun po yung Facebook account ko. Ano yung aabangan nila sa'yo, sir? More contents about medical field, and more contents, more kakwelahan and more live streams, ayan, and more products na i-endorse natin. Wow! Wow! Speaking, teka manifesting. lang, meron akong narinig, may more products. Sir, saan ka na ba dinala ng TikTok? Actually, nagma-manifest naman tayo, no? May mga nagko-contact naman sa atin na kung pwedeng gawa natin ng content itong product na to, pero hindi muna natin pwedeng sabihin. Actually, yung eye cream, hindi naman halata, di ba? May eye cream tayong ginagawa ng content ngayon, and also a coffee brand, and yeah. Alam mo, Sir John, na nakaka-inspire, no, na may mga kwento pala talaga. Dati kasi, alam mo, di ba, dati Dota, mga ganun yung uso. Tapos nung umuso na yung social media na pwede ka na ding kumita gamit ang paglalaro. And alam mo yun, mas na-appreciate nila kung ano ba yung good side din nitong social media. And ang maganda sa'yo, sir, nakaka-help mo yung sarili mo by making TikToks, and as well, ikaw, nakaka-help ka ng mga tao. And yun nga, nare-relax ka while giving help sa ibang tao. Sana, sir, mas marami ka pang content, and sana po makakollab ka na. Wow, makakollab! And sana pag-graduate mo, sir, hindi man hinihiling na magkasakit kami. Sana makita ka namin kung nasaan ka man. And eto nga po, again, may gustong batiin, sir, followers or no? Okay. Hello sa mga katusok ko dyan sa TikTok, sa mga SLU Medicine students, batch 2025, and hello Orville, ayan, sinamahan niya ako. And sa mga ka-boardmates ko dyan, kay Mark, kay Stephen, at kay Yuan, and sa papa ko and mama ko, si Kerubin Pariñas, Gayla, and sa kapatid ko dyan sa Manila, hello Job, and sa kuya ko na nagte-training ngayon, pulis siya ngayon, hello Christian, ayan. Ayun, and yan po si Sir John Ezro Pariñas. Again, i-follow po natin ang kanyang TikTok. Sabi nga nila, kapag may ginawa kang isang bagay, kapag pinapasaya ka ng bagay na yon, dapat binabalik mo yon sa mga tao in a good way. And sana medyo tumigil na rin po ang ating pagtingin ng masama sa ating mga content creators, kasi hindi naman po lahat ay masama ang itinuturo. May mga mabubuti rin pong mga gumagawa talaga ng contents para po sa ikabubuti po nating lahat. Again, si Sir John Ezro Pariñas, i-follow nyo ang kanyang TikTok, Instagram, at ang kanyang Facebook page for more contents. And sir, we wish po na mas marami ka pang matulungan and mas maraming brands ang lumapit sa'yo para naman talagang go na go at hindi ka na mapuyat. Oo, and good luck sa iyong medical school. Ayan. Yan po. Yan po si Sir John Ezro Pariñas, ang atin pong TikTokeries na matatawag na ba nating doctor, sir? Hindi ba? Joke lang. Pero pwede naman manifesting. Ayun, soon our Dr. TikToker is Sir John Ezro Pariñas, at mamaya anong kakulitan na naman kaya ang ating pagsasamahan. Tutok lang, magbabalik ang morning balitaktakan. Bestsellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well.
malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encom Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! At nagbabalik po ang morning balitaktakan na yan at sisimulan na naman namin ang aming bardagulan. Ano to? Anong mangyayari? Bardagulan session. Yes. Anong mangyayari? Magkakahulian na naman tayo dito mga ka-MB. May games daw tayo eh. Oo, ano bang ating games for today, Big Sister? Prepare ni Jody. Ano yan? Ano yan? Name drop? Ano ba itong name drop na ito? Nakakatakot. Okay, Paano? good luck. Pictures of popular people from the Ay, naku po, history. will be presented. Ay, Make a akala ko guess and naman. drop their names. Name your ano. Complete name ba? You will get 1 point. Ay, akala ko naman kung may prize Naku, talaga. mahirap to. Akala ko you will Bakit get history? Akala ko you will get 1 point for every night. Ay, ano yan? Right pala. Right pala. Right answer. Wala, sorry. Malabang mata namin. Bawat pagtulog mo may point. Ayan, wala bang sample? Sample. May Oh, trial. sige. Trial? Trial. Ayan, trial. Naku, wala akong makita. Ano yan? Jose Jose Rizal. Rizal. Oy, ganun ba? Jose Potasio. Oh. Basta may Alonso doon somewhere. Dr. Jose Rizal. That is Dr. Zerizal. Nako, sige kayo na lang. Good luck. Ayoko na. Pinuno. Get ready. Ayan na. Oh my God. Tandang Sora. Ay, Gabriela Silang. Ay, Tandang Sora. Tandang Sora. Tandang Sora. Ano ba talaga? Tandang Sora. Oh, si Tandang Teodora Sora. Alonzo. Ay. Anong Alonso? Ay, Melchora pala. Melchora Aquino. Oh, Melchora. Oo, yun. Basta yun. Tandang Sora. Tandang Sora. Apolinario Mabini. Oh, yun. Siyempre. Tama. Oh my God, I like Talaga this. ni Ate Ren, no? Galing-galing ah. Nag-review ka ata kagabi ah. Ay, Andres Bonifacio! Good luck. Kaya hindi na ako sumasagot eh. Mali pala ako! Ano? Naku, ibabalik kayo sa grade 6 ha. Mali pala ako! Iba si Apolinario Mabini. Ang bilis ng tawa ni Sophia. Ano ba lang din ako, pero Hello, DepEd. Pero oo nga, parang yun nga, Andres Bonifacio. Sasabihin ko sana yun kanina, pero huwag na nga lang. Confident pa ako, sabi ko pa. Andres Bonifacio. Andres Bonifacio. Okay, next. Sorry. Si ano yan, General Luna, yung kapatid niya. Di ba si Juan Luna yan? Kaya nga, yung kapatid niya, Juan Luna. Oo. Or si Antonio Luna. Sige guys, kaya nyo yan. Marcelo H. Del Pilar. Ayoko na. Bakit ganito? Mag-review-review din pag may time. Ano, tawa-tawa ka, Brian? Ano? Yung gano'n natin, laude natin. Oo. Kung laude? Ha? Oo. Mag yung na Balik mo yung titulo mo. Ayaw sumagot tayo. Nung first year subject ko pa yan, wala na. Balik Ayoko mo na. yung titulo mo. Ayaw sumagot ni Sophia. May may alibay ako, wala akong glasses, di ko nakikita yung picture ko. Nakalimutan na natin. Si Marcelo. Marcelo Del H. Pilar. Del Pilar. Iniisip ko pa kasi Kasi paano lahat sila may bigote? May bigote. Oh. Nag-away pa tayo sa magkapatid na Luna. Uy, iba nyo kayo mga games nyo, oh. Gabriela sino Silang yan? na ba yan? Ay, hindi pa rin. Ewan Hindi ko. pala, hindi pala yan. Ba't ako sumama? Gabriela Si Gabriela Silang. Silang daw. Sino ba yan? Gabriela Oh. Silang. Silang. Gabriela Silang. Oh. Silang. Oh. Anyway. Congrats. Congrats. Congrats to your history subject. Next. Oh.
Yan Ayan na, si oo Antonio na, oo Luna. na. Oh. Parehas naman kasi sila ng tindi. Oh, diba? Oo. Pati sa itsura. Bakit kasi? Oo, hinaralan ko. Ganyan ka nga, Sir General Charles, Antonio. na mustache. Bakit naman ganon? Oo. Diba? Para mas intimidating. Oo, next. Sino yan? Si Girl Scout, si Jose Falianes Coda. Ay. Tama ba? Si Girl Scout ba yan? Si Jose Falianes Coda ba yan? Nasa 1,000 Galing yan. naman ni Sophia. Hindi, role model ko yan nun eh. Lagi Good. Girl Scout po kasi. Kaya nananahimik ako dito eh. Ako rin eh. Kaya rin hindi ko wala kasi yung glasses ko mga Ay, wow. Oo nga. Alright, next. Okay, next. Yan. Yan. Apolinario Mabini. Anong Basta sagot? siya na. Ay, meron ng start? Start na? Start na kanina pa. Oo. Sino yun? Yun Sino si yan? Luna. Na Hindi. isa. Char. Sino yan? Isa pa sa mga pari yan sa Gumbursa. Lulo ko. Lulo ko. Nakalimutan ko na, pero kwanto eh. Sabi ko na eh, yan yung isang Luna. Yun. Kahit lang kasi ako sa Magkapareho daw sila Actually ng guys, bigote. kilala ko talaga lahat yan. Binibigyan ko lang silang point. Wow! Diba? Pareho lang naman kasi. Okay, next. Philippine history pala. Hindi ako prepared. Lapu-lapu. Si Lapu-Lapu. Lapu-Lapu. Lapu-Lapu ba talaga? Pag ako nagkamali pa dyan. Magellan pala. Si Magellan pala yan, no? Alam mo, Lapu-Lapu. kaya alam ko yan kasi may chichiryang ganyan. Eh, yan yung mukha. Kaya alam ko. Ay, ganun? Meron? Oo. Thank you. Ay, yun na yun? ano ba yan? Nakakabawi, oh. Hindi pa nakakabawi to. Oh, ito. Sino yan? Randy Guzman. Uy, sana maging bayani din ako balang araw, pero wag naman akong mabaril. Anong gusto mo? Lahat sila gusto mo? namatay. Ay, sige, anong post mo kapag ikaw ang naging bayani? Patingin ako ng... ikaw. Dali na, Patingin, para pag nanood yung mga future kabalitaktakan Yung may natin. paypay na nakaganon Ayan, ano. para- Sophia ganon. Pagaduan, para anong post mo? Dali. Yan Ganun, parang eating double chin. Ayan, eh, si Sir Charles. Ano Si Sir naman, Charles. ano naman ang Sabi post? kasi mag- Ayan. Ang hirap naman. Ay, ano ba yan? Well, sige, ganito. Pag Charles Limon, Ay! Side view! Parang kabukha ko Ready, daw ready yung na? pan, eh. Sir Charles, ready na ba? Ready na. Oo, lalagay sa Uy, piso. wag! Yun Saan yung kayo lalagay na pera? Sa binting. Kahit 1,000 lang, pwede na. Wow! Sino bang nasa 1,000 ngayon? Yung Agila. Agila. Oh. Our Philippine Nakasakay ka sa Eagle. agila, ganun. Yung... Ayan, Kawawa naman yung agila. Oo. Mga ka-MB, kailangan ko na talaga Paano sa'yo? Wag. Paano? Pabebe. Anong pera? Anong Ha? pera? Anong pera? Wala. Wala lang, ganun lang. Wala kasi akong halagay. Course. Comment na. Hindi Wala ako na dapat Magkano sa ba? pera. Ay, sa pera ilalagay. Gusto ko Saan? sa... Imburnal. Uy, grabe ka naman. symbol, saan? Philippines Flag? most top wanted. Nakaganon. Oo. Dapat ako yung magiging Reyna. Oo, ng Camp Krami. Reyna ng Ganun. Bilibid. Uy, wow! Grabe ka naman. Anong kaso? Piggery. Bababoy. Ayaw mo yung construction of justice daw. Construction! Baka yung mga joke. Kung ano natututunan. Mga ka-MB, pasensya na po kayo at wala po akong may sagot. Medyo malabo po kasi ang aking paningin. Pero maraming salamat po sa Maranan and Balesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, sa Pizza Stack, tsaka sa Anis Grill and Aldrich Corporation po na napakaraming produkto. Perfect ngayong tag-ulan dahil marami na naman tayong mga limit sa katawan na Pau Liniment Pau Masahe dahil wala ng aw sa Pau. Naku, i-greet din naman natin si Ate Ren ng happy birthday! Yes! Happy birthday! Bukas pa! Alam mo, feel ko wala na mag-greet sa akin bukas. Bakit? Simula nung Saturday, may nag-happy birthday. marami na ang dami nag-greet. na. Baka hindi ko na Bukas pa, ma-feel. ano ba ngayon? 17. Tomorrow is my 18 birthday. siya. Everybody, tomorrow is my birthday. Tomorrow, Everybody. Anong you know. Gcash? Anong Gcash? 0977 muna na 5955. Tomorrow, guys. Malaw ang space ng paglalagyan ng cake dito sa harapan. Wag. Baka mag-expect ako tas wala. Eh di nasaktan Meron ako. yan! Oo, baka naman kaya nga in-announce ko na. No? Pero anyway, thank you so much din sa ating mga sponsors, ang National Grid Corporation of the Philippines, NGCP, ang TG Home Builders, your one
one-stop shop if ever gusto mo ng renovation or reconstruction. At syempre, makakalimutan ba natin ang Baguio Country Club na open na ang Christmas Village nila. Ano? So if you want to make your holidays extra special, magtungo na sa first and only 5-star mountain resort in the Philippines, ang Baguio Country Club. Kailangan mo nang magbayok-klon para Ayan. maganda ang iyong pag-iisip. Ayan. And also, pasalamatan na din natin ang Batang 90s Milk Team, Musar Music and Pugo Adventure Resort. Yan. And nakasama nyo ang magbe-birthday bukas na kapag walang regalo. Bahala kayo dyan. Charot. Ang nag-iisa pang minion in the house, sa aking family sa La Union, thank you so much for the celebration. Ren de Guzman. Nako, yes, nakalimutan ko ring batiin ang aking family, Izala Onion, ang Labrador, Pagaduan Castillo family. Ingat-ingat po tayo dyan, lalo na ay maulan pa rin. Pero anyway, nakasama nyo ngayong umaga ang inyong ate/tita, Sofia Pagaduan. At nakasama nyo naman ngayong umaga sa diskusyon at tawanan, Charles Limon, at magre-review ng iba't ibang mga historical faces para hindi napapahiya. Ayan. At bukas, magsama-sama ulit tayo magmarites sa ating Marites dito lamang sa Morning Balitaktakan! Bye!